Pataas ka mo. Wala. Sigurado ka. Sigurado. Meron kang 5,000. Kapag tama ka dito sa last card, mataas ang pera mo. Magiging 10,000 pesos. Pag nagkamali, kalahati lang 2,500. Congratulations, panalo ka ng 10,000 pesos. Ito lang ha, thank you. Ano kaya ang pamilya? Ano ba meron dito? Ay, ito po cute naman. Ang cute ng teddy bear. Sakto, merong heart shape. Meron din pong mga nakasabit na monkey dito. Ay, ang ganda, Parang